Yes guys, good morning po sa ating lahat, and for today's vlog ay pupunta tayo sa may Mapita View Deck dito sa may Aguilar, Pangasinan. At umalis nga tayo kaninang 5:30 ng umaga doon sa Infanta guys, at nakarating tayo dito sa may Aguilar around 7 AM na, at pupuntahan nga natin yung Mapita View Deck na tinatawag ng karamihan sa atin na Daang Katutubo. So andito na nga kami guys sa mismong bayan ng Aguilar, at hanapin na lang namin kung saan mismo yung kanto papasok papunta doon. So panoorin nyo guys at samahan nyo kami sa biyahe namin na to. Mga kalong! At mula nga dito sa mismong bayan ng Aguilar guys, tabi ng plaza nila, ay kakanan ka dito sa kanto ng San Pedro Street, Sitio Tambogan. Ito yung way na papasok papuntang Mapita View Deck. Mula sa highway guys ay umabot pa yata ng mahigit 10 minuto bago namin narating yung pinakatuktok ng Mapita View Deck. Nga guys, at kakanan tayo dito. So bali may rough road pa guys na nadaanan dito sa papuntang Mapita, Daang Katutubo, pero kapiraso lang naman. Ayan nga guys, at pagdating sa kalagitnaan pa lang ng aming tinatahat ay napamangha na kami sa ganda na ng tanawin na nakikita namin sa daan.
Ngayon nga guys, at pagdating namin ng checkpoint ng Mapita View Deck ay wala nang nagbabantay. So ibig sabihin lang guys na pinapayagan na talaga ang mga kababayan natin upang makita ang kagandahan ng ating pinagmamalaking daang Katutubo. At ilang minuto pa nga guys ang aming binuno para lang maabot ang pinakatuktok ng lugar na ito. Marami din tayong nadaanan guys na mga kababayan natin na gamit lamang ang kanilang bisikleta para akyatin itong napakagandang lugar dito sa Mapita. So kung gaano kahirap yung pagpunta namin dito guys na nakamotor kami, ay mas doble siguro ang hirap ng mga kababayan natin para akyatin itong lugar ng Mapita View Deck. At lahat ng pagod guys sa daan ay siguradong mawawala pagdating mo sa pinakatuktok. A few moments later. Hello. Yan, may pang-record ba ako paakyat? 3%. Shout out mo daw si ano dyan, si Reds. Shout out kay Reds Production. yun o guys, paakyat tayo dito sa tuktok. Yan. Binisikita mo eh. Talagang naupuan na lang, nasamal-samal. Yan. Talaga nila puske. Sawa. Uy, ganda dun ako ni. Wapo. Eh? Babay na sa Mapita View Deck. dito mo sa likod. Ayan, babay na sa Daang Kalikasan. Daang Kalikasan. Yan. Ang Katutubo. Ano, you know, ganda pala dyan na. 1, 2, 3. Oh, parang may picture no. Meron yan. Wala ba? Okay, isa pa. 1, 1, 2, 3.